So, punta tayo sa Jieshuo settings. Swipe down then right. Jieshuo Plus. Hanapin natin ang general settings. Jieshuo Plus. 20 million to email 9. General settings. Ayan. Jieshuo Plus. So, sisiguruhin lang natin na yung invert swipe gesture at custom gesture settings ay naka-check. So, try Jieshuo natin. Swipe setup. right tayo. Read the phone. Automatic invert swiping gestures checkbox. Check controls Ayan. whether the swipe gestures are inverted in the default gesture scheme. When they are inverted, left and right swipes navigate by items, while up and down swipes execute the shortcut actions. Ayun. Anyway, nakaset naman to kapag nag-install kayo ng Jieshuo. Kasama na yun doon sa settings. Kailangan pipiliin nyo yung invert swiping gesture para maging pareho siya sa talkback kung mas comfortable kayo dun sa ganun gesture. So naka-check yan talaga. Use custom gestures Tapos, checkbox checked. Use custom gestures, kailangan naka-check din siya para anumang gestures na gawin natin doon sa settings, na baguhin natin, maa-apply na siya kaagad. So, paano natin kung may babaguhin tayong gestures? Punta tayo dito sa Custom gesture scheme settings. Custom gesture scheme settings. So, nandito lahat yung mga... Custom. Close button. Custom. Ayan. Save button. Swipe tayo. Share button. More options. Swipe up previous navigation type. Function. Ayan. For example, swipe up. Merong nang naka-assign na action. By default, hindi siya ganyan eh. So, select na natin. Or, subukan natin baguhin. So, double tap ako dyan. Swipe up. Swipe up. Tapos, swipe up. Default. No conclusions unchecked. Hanapin lang natin application ang function unchecked. Function. Pwede rin application kung meron kang gusto sigurong i-assign na application na ma-open. For example. Pero sa case ko, ang na-try ko lang kasi pa is sa function. So, check natin yung function. Tapos lalabas yung listahan ng mga actions na pwede mong gawin kapag nag-swipe up ka. Tapos pipili ka na lang doon ng kahit alin. Profiles, extension, tools, ito, example. Main menu, recognition, current per app gestures, functions menu, Jieshuo settings, enable logging, gesture scheme to suspend speech feedback, and browse by touch. Ayan. Meron dito suspend, speech feedback, and browse by touch. Subukan lang natin ha, for for demo purposes. Double tap natin siya. Custom. Tapos, hanapin natin yung save. Swipe down, swipe left, swipe up, suspend speech feedback, and browse by touch. Function. Ayan. Na-assign na siya dyan. More, share button. Save. Save button. Saved. So, naka-save na siya. Ngayon, subukan natin kung magagamit na natin yun. Speech feedback and browse by touch suspended. See? So, tingnan natin. Mag-swipe tayo. Oops. Wala na ring speech. So, gumana siya. Gumana yung gesture. So, itry natin mag-swipe up ulit. Kung babalik. Hala, hindi na siya bumalik. So, try natin. Yun lang. Welcome to Jieshuo screen reader. Ayun. Aksidente. Ang ginawa ko, may shortcut kasi ako sa accessibility na pag pinress ko yung power button tsaka volume up, pwede akong mag-on or off ng Jieshuo. So, yun. Since aksidente kanina, hindi natin siya maibalik. Yun yung ginawa kong para makapagsalita ulit si Jieshuo. So, ibalik na lang natin sa dati yung swipe up kanina. Close button. Para... Swipe left previous. Swipe up suspend. More option. Share button. Save button. More options but swipe up suspend speech feedback and browse by touch. Function. So, hindi pala siya toggle na pag nag-swipe up ka uli, ibabalik yung speech. So, balik na lang natin siya dun sa dati niya. Swipe up. Pwede naman eh. Default unchecked. So, hanapin natin yung custom voice command, tools unchecked, application, function unchecked. Check function.
Tapos, tatype ko lang sa search yung prior, since yun yung prior or previous pala. Enter keyword text box. Ayan. Pag halimbawa may hinahanap kayong function na kaysa i-browse mo lahat ng nasa list para mabilis, type na lang natin. Profile. Enter keyword text. Ayan. Type na lang natin yung previous. P T R P E V I O U D S previous. Okay, search. Enter. New line. Hindi pala siya pwede sa Delete. enter. New line deleted. So, mag-explore by touch na lang ako para makita natin kung ano yung ilalabas niya doon sa mga previous. Previous navigation type. Ayan, previous navigation. Previous element of the specified type. Ayan, marami pala eh. Previous screen area. Previous focusable element. Previous heading. Previous link. Previous control. Ayun. Lahat ng may previous doon sa gestures lumabas. Pero yung original ko kasi is previous navigation type. So, doon ako pupunta. Previous screen. Previous element of previous navigation type. Yan. Custom. Tap ko siya, tapos save. More options button. Share button. Save button. Saved. Ayan. So, okay na siya. Normal na siya ulit. More options but swipe down next. Swipe up previous navigation type. Function. Ayan. Tama na yung naka-assign na gesture sa swipe up ko. Nabalik na natin siya sa dati. So, ganyan lang po. Pag gusto nyo magpalit ng gesture sa Jieshuo, according sa kung ano yung nakasanayan nyo para kung halimbawa sanay na kayo sa talkback at gusto nyo ma-feel din na para kayo naka-talkback kahit Jieshuo yung gamit yung screen reader. Pwede nyo naman siya i-try. Madali lang po siya.